Hello, meron na naman tayong bagong i-assemble na bike. No, iba-bike check natin pag na-assemble to. Ang pangalan niya, Merida Big 9 200. Siguro, ay sarap gamitin ito. Ali kayo, panoorin nyo, i-assemble ko na. Pagkatapos road test yan, pagkatapos ma-assemble. Mga may bike, no? Ingat-ingat lang. Kasi dami na nagbabike ngayon. Ingat-ingat lang. At saka sikapin ninyo bago kayo umalis o bumaba ng bahay. Pray muna. Kahit konti-konti lang yung guidance ni God. Hingin nyo sa Kanya. Mabait naman si God at ibibigay niya sa iyo yung traveling sa race nyo. No? Traveling mercy. No? Yan, simulan na natin. No? Ito na yung bike check natin. Yung kadadating lang. Oh. Ito, ang ganda niya. Oh. Merida Big 9 200. I-assemble natin. Ito siya. Oh. Nagpatong muna dito sa ito. Wala ko rin eh. Kailangan tanggalan mo pa rin eh. Wait, tanggalin muna to. Kailangan nakasabit muna to eh. Itong handlebars niya, kailangan nakasabit muna siya. Oo, teka. Parang dito na. Bakit pala mo dito na ako? Ito, papatong lang siya dito. Apo. Patong lang. Yun, tapos ay ipit dyan yung isusok-sok sa loob. Well, yun, wala. Hindi ko makita. Wala ko dito. Saan ba yung pinaka-caliper niya? Papunta sa rotor eh. Sana. Papunta sa rotor na. No? So, ito. Nga po eh. Nga. Masayad pa. Ilang pa ito niya. Eh, saan ba inaano to? Yan, okay na yan. Higpit na higpit eh. Oh. Yan yung sabi. Ito to na pala. Yun. Ito yung yung sa tapakan niya. So ito, baka papalitin din niya ulit ito eh. Umiigpit kasi ito, higpit-higpit. Wala siyang plate. Maganda lang dito, may reflector. Seat-post. Ito yung seat-post niya.
Oh, ito, tapos na yung pag-assemble ng Merida Big 9 200. Oh, ganda oh, forma niya. No? Check natin sa Merida 9 200. Tapos, ito, simulan na natin sa handlebars. Pero presyo muna, 35,000 to. Ito ang handlebars niya. Medyo hindi naman siya ganong malapad, okay lang siya. Kahit nga sa medyo pangbabae, pwede pa to eh. Tapos itong stem niya, okay lang siya. Hindi siya ganong mahaba. May spacer siya, spacer. Dalawang 1/4 at saka isang 1/2, no? Yun siya. Parang tatlo siya. Ito naman sa papunta na tayo dito sa bearing, side bearing niya. Walang nakalitaw na kopa dito, no? Wala siyang kono nakalabas dito. Mas malaki yung bulitos na ginagamit dito. Tapos dito medyo maliit lang. Sinadya talaga ito sa mga pabundok-bundok, babagsak-bagsak man, no? Nilalaro-laro ng gumagamit. Hindi siya pwersado, no? Tapos itong shock suspension, shock niya, malambot lang siya. Itong suspension papunta dito. Tapos sa hubs niya, no? Ito Shimano to, no? Giagra Shimano. Tapos yung rotor ganun din. Yung group set niya Shimano Giagra. Tapos itong rotor lang yung medyo napaiba yata. Ito, pakibasa mo nga to. Ito. Tapos parang maliit to, no? Yung pahanginan, ibang size niya, maliit. Tapos makapalang rayo. Yung rim niya, double wall yung rim niya, makapal. Tapos yung nipples niya, maliliit pero marami siya. Rotor niya, malaki, okay lang yun. Tapos itong parang caliper ba to, yung may igpit dyan, papuntang handle. Dito nakapaloob siya, hindi siya nakalabas dito. Yung wirings niya, yung cable niya nakapasok. Ito, papasok siya, hindi siya outer, inner siya, nakahin dito sa loob siya. So, ito dadako tayo sa lambot ng brake niya, lambot. Parang wala lang, no? Ayan sa frame. 54, size 54 ang frame niya, no? Ito palang gulong niya. Itong wheels niya 29 by 20, 29. So, malabo pa naman yung mata. So, 29. Tapos ito medyo naka-curve dito, no? Ito. Yung size niya 54. Medyo malaki siya. Malaki na rin to. Dadako na tayo dito sa bandang muna. Itong seat post niya 30 mm to sa ang laki niya. Tapos kung ito, pwede siyang i-atras pa ng konti, no? Kung nasisikipan ka, pwede pa itong umatras ng konti. Ito, no? Ito seat post, ano to permanent na to Hindi mo magagalaw. Pero ito magagalaw mo, atras mo. Tapos kung masikip pa sa'yo, pwede naman pinapalitan yung stem. Yung ganito kahaba. Diba, hanggang dito. Iyan ay kung by 6 something yung height nung gumagamit. Pwede to. Tapos to, nakikita nyo itong kanyang frame, no? Merong siyang butas dito. Pwede kasi maglagay ng cable pa dito, no? Papunta dito, papasok dito pag ganun. Pag ganun yung style niya. Para 4 yung cable na nakikita doon. Maganda siya. Papasok dito, lalabas dito. Ito, may butas din dito. Dito lalabas yung cable ng ilalagay mong
cover ng kwan, ano ba yun, yung pag-control ng wheel chain ba ang tawag doon, wheel chain, no? Tapos so, papunta dito sa free wheel. Ang free wheel niya, laki. Ang dami. 10 speed. Tapos, diagrab din yung group set niya. Shimano. Shimano diagrab. Ito, request. Dapat palitan yung ganito talaga. Ito. Yung hindi matining yung ikot. No? Na andito yung pag ginanon mo, mabilis na umikot siya. No? Dadako na tayo sa no? Ito, yung group set niya, isa lang, yung Shimano Diagra, no? Ewan ko kung anong pronounce nila sa ibang ganyan. Diba? Pero yung kanya, yung pagka-alloy niya, tingnan nyo naman. D-E-O-R? Oo, Diagra. Pero yung pronounce yata, ganun yung naririnig ko eh. Bahala na. Pag bibilis sila, tingnan nyo naman to. Pag-alloy, nakikita mo yung pagkaka-welding. Hindi katulad ng mga Twitter na yung mga yung carbon fiber, wala siyang ganyan kasi binubuo lang yun sa chemical. No, ito 29, okay ito. Alin pa ba? Wala na nasa ito, road test na. So kailangan ipapatono to kasi o sige, dito tayo nagtatapos. Dadalhin muna ngayon sa bike shop to, ipapatono ng mas okay. Diba? Saka na siguro sa susunod na yung road test. No? Road test. Sa susunod na vlogs na lang. At marami na tayong makakasama nun. Diba? So, hanggang lang tayo nagtatapos. Sige, God bless sa lahat ng nanonood. Nawa, i-bless kayo lahat ni God. Sikaping maingat, ingatan kayo ng Panginoon. Ito.